Ngayon po isi-share ko sa inyo ang aking for lunch namin ay red beetroot salad and with patatas. Nilaga na po yung patatas na yan at saka binalatan ko na. And boiled egg, nakabalat na rin po yon, yung nilagang itlog na yan, yung hard na boiled. And tuna in can. At nilalagyan ko po siya ng olive oil, tsaka ito po, asin. Mayroon na rin po akong naka-ready na salad, pero ang salad ko po na ito ay simple lang. Lettuce lang po siya, kamatis at cucumber. Yan lang po. Watch and learn. Ngayon po ay hihiwain ko po ito ng maliliit. Ito po yung red beetroot. Hiwain ko po siya ng maliliit. Ganyan lang po siya. Ganyan lang po ang laki niya. Ganyan lang po. Yan, hihiwain ko po. Then, lalagay ko na rin po dito. Ihahalo ko na sa salad ko. Malinis na po ito. Hugasan ko na rin po. Ready na po ito siya. Nabibili na po siya sa supermarket. May mga ano siya, yung mga itim-itim. Yan. Kailangan po yung siya tanggalin. Yung parang sunog siya ba? Yan. Tapos na po yung beetroot natin. Nakat ko na siya. Ngayon po, isusunod ko po itong patatas po. Ikakat ko na rin po siya. Then, idiretso ko na rin po dun sa salad. Ihahalo ko na rin po. Ganon din po yung sizes niya. Yung parang nagkukulay pula siya kasi inuna ko yung beetroot kasi yan, ganyan lang siya na pagkakat. Yan. Hindi, pareho lang sila ng size. Nagkukulay-pula yung patatas natin kasi nga nauna po yung beetroot na kinat ko. So, yung kulay ng beetroot, yan. Ayan, tapos na rin po yung ating patatas. Okay. So, ngayon po, ang isusunod ko po ay itong itlog. Ikakat ko po yung itlog ng 1/4. Ganyan. And then, ang itlog pala, last ko na to siyang ilalagay. Kasi po, yung egg yolk niya, kumakalas doon sa white. So, ang ginagawa ko po, last ko po siyang nilalagay, hinahalo dito sa salad ko. Yan po siya. Hinati ko lang siya sa 1/4 yung isang itlog. Yan. Yan. 1/4
mahirap lang po siya yung pagkakahalo niya. So, ayan na po yung ating nakat na itlog. And then, ngayon naman po, ayan na po yung nakat ko na yan, yung beetroot at saka yung patatas ko, hinalo ko na doon, dinerecho ko na siya doon sa salad na nakaprepare ko kanina. And then, ayan rin po yung itlog na kinat ko ng 1/4, bali 4 na piraso. So, ngayon po, ang isusunod ko po ay yung ito, ihahalo ko na yung tuna na yan, yung tuna in can, ihahalo ko na po siya dito sa salad ko. Ito na po yung tuna, ihahalo ko na po siya. Napadrain ko na rin po siya, natanggalan ko na siya ng tubig. So, tuyo na po yan siya. Wala na siyang katubig-tubig. Kumbaga wala na siyang katas. Tuna in water kasi ito siya. Yun. So, yan na. And then ngayon, ang next ko po ay lagyan ko siya. Ito po yung olive oil. Tapos, ito rin yung salt. So, lalagyan ko po siya ng salt. Masarap po ito guys kasi healthy food po siya dahil itong beetroots. Ewan ko, hindi ko alam kung mayroon ito sa Pilipinas. Siguro mayroon sa somewhere in Baguio, I think. And yes, and yan, nilagyan ko ito ng salt. And then, lagyan ko po siya ng madaming olive oil. Kasi po, para hindi siya dry. Yan, damihan ko po yung olive oil niya. Mahina, mabagal yung labas ng olive oil sa ano. Yan po, dinadamihan ko po yung olive oil niya. Kasi dry kasi ito. Dagawa nung sa tuna at saka yung sa patatas niya. Masyado siyang nag-absorb ng oil. So, dinadamihan ko yung oil ko. Ayan. Yan po. So, ready na. Tama na yung oil ko. And then now, ang gagawin ko ay i-mix ko po muna siya. Saka ko ilalagay yung itlog. Mix ko po muna siya. Kasi yung itlog kasi, sabi ko nga kanina, yung itlog kasi nadudurog na nakakalas yung igyok niya doon sa puti. Kapag hinalo ng hinalo. So, ang ginagawa ko, hinahalo ko muna siya ng ganito. Then, saka ko ilalagay yung itlog na pang last na yan siya, yung itlog na yan. Yan. So, yan na, ready na siya. Ilagay ko na yung itlog ko, ang last na yan, yung itlog na boiled egg. Ilalagay ko na. So, ayan na po ang aking yan na po ang aking beetroot. Ayan na po ang yummy na beetroot salad with tuna and boiled egg. Yan po. Salamat.